Kung kasalanan magmaganda, sorry na po. Ayan guys, yan yung lahat-lahat ng biskwit natin. Yan, punasan mo na yung nilagyan ng biskuit. Halos wala na laman yung mga biskuit ko talaga. Ayan guys, kung makikita nyo, yung lalagyan natin ng biskwit is kunti na lang talaga yung laman. Tapos, ayan, pinunasan ng anak ko yung harap kasi masyado na siyang malabo. Diba? Halos tiger na lang yata yung mga biskwit ko. Ayan, pinupunasan niya yung loob kasi nadami kaming nabiling biskwit.
guys, halos puno na yung ating biskwit. Ayan. Tapos meron pa tayong tira dito. Ayan. Puno na. Ano na yan? Yan guys, at dahil puno yung aming biskwitan, ito ko nilagay yung ibang biskwit. Ayan siya. Ayan guys, bago pala ako mag-continue, ayan, share ko lang sa inyo. Ang dami talaga nagtaas na ng mga presyo. Kahit mga biskwit, ayan, nagtaas na rin ako. Kasi, nagtaas rin naman yung puhunan. Yung ating resibo kay Pure Gold. Medyo mahaba siya kasi nga, maraming klase tayong kinuha, pero pakunti-kunti lang naman, lalong-lalo na yung mga biskwit. Ayan siya, o diba? Yun na nga. Ang tataas na ng ating biskwit. OMG. Ayan, continue na tayo. Magligpit-ligpit na. Ayan, ngayon naman is continue tayo dito sa ating mga mga panglaba, mga toothpaste, mga sabon. Ayan, sa mga panglaba, toothpaste, ito naman yung ating nabili. Lalagay na natin siya doon. Doon siya nakalagay. Naman doon, sa mga shampoo.